guys, paalis na tayo dito sa my capital town. And we're going home na guys. Time check, 7:15 in the evening. Pero syempre guys, bago tayo umuwi, magdi-dinner na tayo dito sa labas. Kasi oras na po. At medyo malayo pa ang biyahe natin pa uwi. Sumila dati dito. Oo. Diyan tayo lumabas dati. Yun, lumabas tayo sa mga hindi dyan. Sige, dyan lang. Diretso? Oo, diretso. Pwede sila naman dahil. Uy, alam mo, ang laki ng buwan kanina. Kulay pula. Ayun o, natakpan lang ng ulap. So, parang super full moon. Yeah. Ang ganda. Wala ang property dyan. Ha? Wala ang property. Actually meron, pero Meron. hindi nila alam. Hindi mo rin alam. Hindi nila ako naasan. Kasi natambunan niya. Ang ganda guys. So, Saan tayo yan? condominium. Baka dito na. Saan tayo dyan? Dito. Ay, pabalik diba? Doon? Ayaw? Ayaw? Ha? Pwede ba mag-turn over? Ay, oo, pwede. Sisado mo lang na hindi kasi hindi. Okay. Kaya magdidiko. Ako kasi, oh. Doon. So, yun. Pasok tayo dyan. Sige. Pasok tayo dyan sa kapila. Ate. Ganda. Dito sumigat si Ellie eh. Dito Saan? ba? Dito? Oo, yung sinayaw yung ano. Dami nga nagtitiktok eh. Ha? Dami nagtitiktok dyan. Teens, mga Hindi teens. yun yung sumayaw siya dito na nakilala. Talaga? Yung mga doon na sumasayaw. Ah. Wow. May hindi pa siya dun. Ayun na, ang putis ano na siya. Ganda dito guys, oh. So, dito naman guys, yung daan papunta ng Rainwater Park. So, malapit lang po siya sa may capital town. Magkatapat lang. Okay. Ganda guys, oh. So, kung di nyo pa po napapanood yung vlog ko about dito sa Rainwater Park, just visit my playlist guys. Andun po yung mga travel adventure. Sabi mo ba yun? Na? Ano mo ba? Kaya ako yung bahati. So, pwede nang pumunta Saan tayo. tayo? Paikot. Susundin mo yata yan. Iikot tayo. Ayaw ko sa kabila. Ang ganda oh. May mga parol-parol na sa ano. Yan, iikot lang tayo. Kasi bawal mag-ano dun. U-turn. Daming tao guys dito sa may Rainwater Park. Ay wow, puro mga ano. So, kung papasyal kayo ng San Fernando City guys, to, puntahan nyo yung capital town, Rainwater Park, the Orchid Garden. Yan, dito. Maganda no? Tama, dito pa dyan. Yan, ito yung Rainwater Park guys. Yan, sige. Diyan mo dyan sa ibig ito.
tao guys. Parang miss. Yan. So yan guys, palabas na tayo dito sa may Rainwater Park, sa may Mega World Capital Town. Kahit na kapalang pag-ibig namin saan sa'yo'y dinanas. Ayaw mo ba sumakyat? Pwede. Ayun yung buwan. Lumitaw din. Sabihin mo pag yan na. Ewan ko, paano malalaman? Kapag umatay sa tabi natin. Tagal pa?
Sa tubig. Ito oh. Ito ba? Ha? Ikaw ba? Bet mo? Jollibee. Ikaw? Jollibee nila. Ah, sige. Ano naman dyan? Ah, magkatabi lang yan, di ba? Wala nga eh. Sa kabila. Oh. Ay, ito ako isang moist na ba? Ay? Kapag naman tayo. I love you forever and forever. I love you with all my heart. Wala pa ako nakikitang bupuyog. Sabi niya ba mga awit ng dito? Ah. Junjun's Restaurant. Aga ka bukas. Oo. Sige ako lang. Bond Bibili paper. kita. Ako. Ayun. So guys, we're now here in Pampang Market, here in Angeles. Time check guys, 8:20 in the evening. So open pa po yung mga store dito. Ha? Yan. Pinilipan. Pili daw ng bangus. Napalay ng bangus. So guys, we're now here in Agapito del Rosario, Angeles City.
Sabado. 12 yung Sabado, no? Ha? 4. Oo. Tama? Oo, kuya. 5 to Linggo, 6 to Lunes, 7 Martes, 8 ngayon, di ba? Martes. Ay. Mayroong awiting Naisip kanina to. Ha? Sarap. Si Mamsi. Ay, siguro dito, alam ko, sarado na yun. Ay, ito ba? Haba ka din, tayo. Tapos sa ilalim na lang. Ang dami nagtitinda ng barbecue. Wala ba dyan?
Tabacan Bridge in Balibago, Angeles City. Okay. Maganda ako ng bus. Okay. Di ba lalabas tayo dito sa mga? Ha? Oo. Binabawal na yun. Tingin niya yan. May nagugustuhan sila mga tao sa ginagawa Kaya? niya. Pag-iabang na lang yung ginagawa niya. Wala. Ito ba yun? Hindi naman new year. Ito yun eh, no? Hindi ko alam. Ano siya? Ito ba? Ay, ito ba? Hindi. Yun na una dun. Oo, yun. Hindi ko yung kasi sa dalawa. Yung una. Yung una doon. Ay, dinemolish na yung mga bahay? Binawasan. Ah, okay. Road widening. Ah, doon sa kabilang daan. Yung maingay. Pag naman yan, hindi pumasok dito. Ayun. Ayun ah. Eh? Ay, wala. Kala naman niya, may natutuwa sa kanya pag ganun yung ginagawa niya. Ano na lang siya. Ingay. Yung motor niya naiiba. Why?
here in Pulong Maragol, Angeles City. Yan. Ito, Pulong Maragol. Dito ka na lang. Ako. So guys, hope you like this video. Thank you for watching. Until next time.